Hello? Ituturo ko ngayon kung paano isolve itong Rubik's Cube nang walang masyadong minimemorize. Una is gagawa tayo ng cross. Okay. Unang pipili natin kulay is white. White, red. Dapat ito, pareha sila. Red dapat. So, lipat natin siya dito. Yan. Next, ito. White, orange. Punta natin dito. Yan. Next is white, green. Punta natin dito. Yan. Next is itong white, blue. Yan. Meron na tayong cross. Next is pagsasabayan natin tong first layer at second layer. Maglalagay tayo dito. Hanap muna tayo sa ibabaw ng pagsasamahin natin. Pagsasamahin natin is itong green red at saka itong white green red. Kaso nasa ilalim pa to, so ilalagay muna natin siya sa ibabaw. Ayan. So nandito na yung dalawa. Ngayon, pagsasamahin na natin sila. Ito at saka ito. Ibababa lang natin to. Tapos ito ilagay natin dito. Tapos ibalik natin yung binaba natin. Ayan po, magkasama na sila. Ngayon, ilalagay mo na lang to, insert mo siya kung saan siya dapat nakalagay. Dito. So, insert na natin. Taas lang natin to. So, pag ganyan. Ayan. Okay na. Next na pagsasamahin natin is ito. Green, orange. Tsaka tong white, orange, green. Dahil magkatabi sila, paghiwalayin muna natin. Baba natin to. Lipat natin dun sa kabila. Yan. Ngayon, pagsasamahin na natin. Tataas lang natin to. Tapos pag ganyan. Ayan. Okay na po. Tapos ito, magkasama na sila. So, insert na lang natin yan. Taas natin to. Lagay. Nandyan na po siya. Next. Blue, orange, at saka itong white, orange, blue. Pag tinas po natin to, magkasama na sila. Yan, okay na po yung first layer at second layer natin. Ang next step po is gagawa tayo ng cross. Bali dito, pag nakakita ka ng ganitong L, ang gagawin mo lang is right counter, front counter, top counter, then puro clockwise naman yung susunod. Front, top, tsaka yung right. Okay, gawin natin. Right counter,
front counter. Itong ibabaw, U, counter. Tas front, clockwise na, puro clockwise na. U, clockwise. Then R, clockwise. Tapos, pagkatapos nun, ang gagawin natin is, ikutin natin tong cube hanggang makakita tayo ng dalawang may okay na yung ano nila. Naka-align na yung kulay. Ito. Naka-align na at saka ito. Tapos i-move lang natin itong ibabaw ng isa. Pag ganyan. Counterclockwise. Next, ang gagawin na natin is, itong kanan, tataas lang natin, tapos magtanggal tayo ng isa. Yan, tinanggal. Tapos balik natin itong tinaas natin. Tapos yung ito, pupunta natin dito. Tapos, taas lang natin ulit to. Ibalik na natin tong tinanggal natin. Yan. Tapos balik. Kasi ikot natin ng dalawang beses. Yan. Okay na yung mga kulay na ito. Naka-align na sila. Ang next step is itong corners naman. Hanap tayo nung nasa tamang position na. Example. Ito. Red, green, yellow. Nasa tamang position na siya. Nakaikot lang siya. So yan, nakahanap na tayo. Diyan tayo nakaharap ngayon. Ngayon titignan natin kung saan pupunta ito. Yellow, orange, green. Saan ba dapat siya? Dito. So, ang gagawin natin, pupunta siya dito, pag ganyan. Gawin natin is, taas natin to, taas. Dahil pag ganyan siya, pag ganun gagawin natin. Tapos babalik lang natin to. Yan. Balik. Tapos sa uli lang din natin to. Sa uli. Yan. Ngayon ito, iiwas natin. Ay, tama. Kasi ibabalik natin ito. Dito. Balik na natin. Yan. Ngayon mapapansin natin na itong mga corners natin nasa tamang posisyon na. Ito na yung last step. Para ka lang naglalaro dito. Gagawin mo lang is baba. Tapos itong ilalim pag ganito. Counterclockwise. Tas taas. Balik. Paulit-ulit lang hanggang maging yellow to. Ulit-ulitin lang natin. Baba, pag ganyan, taas, ganyan. Ayun, nag-yellow na. Tapos, ito yung hindi pa okay, diba? So, siya naman yung next. Punta natin dito. Ulitin na naman natin yun. Baba, pag ganyan, taas, ayan. Hanggang mag-yellow na to. Ulit-ulit lang. Ayan. Buo na po yung cube natin. Yun lang po para sa mga beginner. Salamat.